Sa puso ng lalawigan ng Laguna, nakatayo ang isang bundok na tila laging napapalutan ng ulap, tahimik, luntian at puno ng hiwaga. Ang bundok Makiling, sinasabi ng mga matatanda na hindi lamang ito basta kabundukan, sapagkat dito raw naninirahan ang isang diwatang si Maria Makiling. Hanggang ngayon, isinasalaysay pa rin ng mga taga-Laguna ang kanyang kwento. Isang kwento ng kabutihan, pag-ibig at pagkasira ng ugnayan ng tao at kalikasan. Noong unang panahon, si Maria ay anak ng mga bathala, sina Dayang Makiling at Gat Panahon. Maganda, mabait at mapagbigay si Maria. Nang pumanaw ang kanyang mga magulang, si Maria ay humalili sa pamumuno sa buong lalawigan. Ngunit kaiba siya sa ibang bathala sapagkat hindi siya nagkukulong sa tuktok ng bundok. Tuwing araw ng Tiangge, bumababa siya sa bayan, nakikihalubilo sa mga mamamayan at tumatawa kasama ang mga bata at mga ngalakal. Kasama ang dalawa niyang katulong, bumibili siya ng kagamitan, ngunit hindi pilak o tanso ang kanyang ipinamimili, kundi mga gintong piraso ng luya. Si Maria, ang diwata ng Makiling, mapangbigay at mabait. Hindi nagtataka ang mga tao kung bakit ang bundok ay sagana sa biyaya. Ang bawat puno, gulay at prutas doon ay bukas sa sinumang marunong tumingin ng may paggalang. Ang mga hayop at ibon ay tila mga alagang nilikha ng diwata mismo. Kung may nangangailangan, madalas daw matagpuan sa bakuran nila ang mga ginintuang luya, isang tanda ng tulong mula sa kabutihang loob ni Maria. At sa mga ikinakasal, ipinapahiram niya ang mga kasuotan, alahas at kasangkapan, mga bagay na hindi nila kayang bilhin. Si Maria Makiling ay hindi lamang diwata ng kagandahan, kundi diwata ng pag-ibig, kabaitan at pagkakaisa ng tao at kalikasan. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagsimulang magbago ang mga tao. Nakalimot sila sa kabutihang ipinagkaloob ng diwata. Walang galang nilang pinuputol ang mga puno, sinusunog ang kagubatan upang gawing kaingin, at walang awang pinapatay ang mga ibon at hayop. Unti-unting, ang bundok na dating luntian ay naging abo. Nagalit si Maria Makiling. Pinadilim niya ang kalangitan, kumidlat at bumuhos ang malakas na ulan. Mula noon, hindi na siya muling nakita sa bayan. Lumipas ang maraming taon, ngunit nanatiling buhay ang kanyang alamat sa bawat mamamayan ng Laguna. Sinasabi ng mga matatanda na sa tuwing kabilugan ng buwan, kung titingnan mo ang tuktok ng bundok Makiling, makikita mo ang anyo ng isang babae. Mahaba ang buhok, may suot na puting damit, at maririnig na umaawit ng malungkot ngunit maganda. Ang kanyang tinig ay paalala na ang kabutihan ay dapat tumbasan ng pasasalamat at ang biyaya ng kalikasan ay dapat pahalagahan, hindi abusuhin. Si Maria Makiling, ang diwata ng bundok Makiling, ang paalala na ang kalikasan ay buhay at ang kabutihan ay hindi dapat kalimutan.